What's for breakfast na? Sa mga Yes. tulog pa, anong kakainin natin? Ang kakainin natin ngayon na papanahon, Tito Diego, dahil kasama natin si Chef Jojo at ang gagawin mo ay... Gising Gising! Sabi ko, anong kakainin? Sabi mo si Chef Jojo. Hindi, sinasabi ko siya yung gagawa na luluto natin. Sa sama ng segue. Okay, ano ba ingredients ng Gising Gising, Chef Jojo? Gising. Okay, eto na yung ating ingredients ng ating menu for today. Yung bawang natin, bawang Tagalog, Maliliit pa to, Jo? oo, sibuyas Tagalog, sigarilyas, siling labuyo, gata, patis, paminta, at saka longganisa from Baguio. Yung Wow! yung sibuyas Tagalog, ito ba yung shallots? Yes, yung maliliit. right. Oo, yung ang hirap-hirap balatan. Pero Ito malasa pala kasi to. siya. Oo, diba? sobra. Tapos yung bawang niya, yung ang hirap-hirap balatan, sobrang liit. Itong gising-gising, saan bang galing lalawigan ito? Ano bang probinsya galing yan? Kung saan-saan. Kung saan-saan? Kasi kaya siya tinawag na gising-gising kasi maanghang. Nakakagising Oo, talaga magigising ito. yung diwa mo pagka Yun Pero pala. kumain. traditionally, saan galing siya? Ilocos region ba to? Sa norte ba to? Hindi, dito lang sa sa Luzon. Sa Luzon. Luzon. Alright, sige Jo, ituro mo sa amin yan. Okay, start na tayo ng ating pagluluto. Okay, yan, mantika muna. Tapos, lagay na natin yung sibuyas Tagalog. Unahin natin yung sibuyas Tagalog. Yan. Tapos, yon yung bawang. Yung bawang kasama yung balat. Of course. Ang hirap ang hirap balatan. Sama Totoo. natin yung balat. Yan. Especially sa sinangag, masarap yan. Totoo yan, masarap. Oo, mabango. Tapos, lagyan na natin yung longganisa from Baguio. Yung pagkabango-bango Ano na ba lasa ng longganisa. Longganisang Baguio? Mag-garlic siya. Mag-garlic. Oo, very siya, distinct yung lasa Similar niya. ba sa vegan to? Hindi, mas ano Sa pa yung, vegan ba? Ano ang lasa ng longganisa? mas mag-garlic siya. Tapos alam ko may vinegar din eh. Maasim, no? Oo, maasim-asim. Pero So, walang this vinegar? one, wala. Tapos mag-garlic siya. Yung amoy niya talagang strong. Oo, Okay. tapos isa lang yung nagtitinda niya doon sa Baguio. Yung suki ni Manay. True! Oo. Kasi ang gisa-gisa lang siyang ganyan. Tapos halalagay na natin yung sigarilyas. Oh, na-feature ito sa bahay kubo, Oo, Sigarilya. Ayan. At mani. Ayan. Wala masyado na nagluluto ng ganyan, Oo nga, parang hindi na common na ginagamit Oo. ito ngayon. Masarap din yan paglalagay mo sa sinigang. Ay, oo. No? Ah, Sa talaga. sinigang, Tapos masarap malapot yan. sa gabi. Ano ba ang lasa ng sigarilyas? Parang bitter ba ito? Ano ba ang Hindi lasa nito? naman. Parang regular, Regular lang. vegetable. Parang gulay. beans eh. Parang Oo, beans parang eh. beans. Tapos malutong-lutong siya. Yeah, tapos lagay natin yung sili. Yung siling pampagising. Yung Gising ka nga. Yung siling labuyo na yan, hinarvest pa yan namin doon sa kapitbahay na friend ko sa Bantay, sa Ilocos Sur. Akala ko pumitas ka lang sa kapitbahay. Galing sa bakod ng friend yan. Doon sa kabila, sa talaga taniman ng mga sili. Bumili ako niyan, 3 kilo. Ang mura-mura ng sili. Napabili ka talaga. Magkano na ba per kilo ngayon? 30 pesos doon sa Ilocos. Mura, Oo. mura. 30 pesos per Kasi kilo. yun, nilagay natin yung yung nilagay ko na yung patis. Oh, pero siyempre ayaw natin yung overcook para crunchy Oo. pa rin, no? Ano lang yan. Tapos yung paminta. Paminta. Yun. Siyempre, huwag natin kakalimutan yan. Oo. Wellness. Tapos ayun na yung gata. Tapos ano lang yan. Halo mo lang yan. Tapos pwede mo dagdagan ng konting water yung may na-retain dun sa ilalim dun sa gata. Yan. Halo mo lang yan. Kung wala akong gata, pwede bang milk? Will that... Hindi, Hindi, iba. iba talaga Iba lang. talaga. Wow. You can use the powder or yung nakakan. At ito na, ang Yes. Gising Gising Gising, Chef Jojo. with Longganisang Baguio. Okay. Tapos ito, Diego, may iba pang niluto dito si Chef. Oo. Ano ba yan? Niluto namin yan sa taas. Hindi dito kasi masyadong maamoy. Ito yung Anong tawag dyan? kamatis na may itlog na maalat. Yung itlog na maalat na yan came from Pampanga. Wow! Saan sa Pampanga ito? Sa Bacolor. Wow! They call it ebon buru. Ano naman yung pagkakaiba ng itlog na yan sa meron Ano dito? ba kakaiba? Yung Itlog itlog sa na Pampanga sa itlog sa Manila. Ano in terms of Yung taste? itlog na maalat na yan, hindi siya pula. Oo, ano to? Puti. Ah, puti? Hindi Pero siya- maalat. Pero maalat, pero hindi kinukulayan yung, Pero yung in terms shell. of yung mas maalat, alin yung mas maalat? Yung dito sa Manila o sa Ito, Pampanga? mas masarap to kasi mamantika yung itlog niya. mas masarap sa Oo, Pampanga. mantikado. Try nga natin yan, Tito Diego. Mamaya. Tapos, Ito. Yan, ito. Yung boneless dilis natin, that's from La Union. And then the tuyo is from Bataan.
Pero usually saan galing tuyo? Kung saan-saan din, no? Pero Pero this one is Bataan. Bataan. Ang pinakamasarap na tuyo talaga is from Bataan. Ano to? The Ito best. tonsoy? Oo, yung lapad Yung yung lapad na tawagin. tonsoy, oo. oo. And then the suka is from Ilocos. Paumbong. No, Ilocos vinegar yan. Locos Wow. Philippines, yan. Oh, ang nagbigay sa Authentic yan. Authentic. Ang nagbigay sa akin yan yung gawaan ng bagnet sa vegan. Suki So, talaga. Suki. So ano, ang tuyong Bataan ginamit sa Ilocos na vinegar. Oo, diba? Na may Fusion side ito. ng itlog ng Kapampangan. Pampanga. At Tapos- meron pa Longganisang Baguio. At may kapatid na dilis from La Union. Ganda siya ni Bago. ano na to, dilis na ito. Kasi nakabukas siya kasi boneless. Okay. Di mo nga narinig kanina, walang bones. Kasi nasanay ako yung mga nasa restaurant, yung mga maliliit. Yung pahaba lang May siya. bones pala yun. Pero Oo. yung bones nila, edible, no? Edible. Oo, pero ito Mabilis. dried siya, tapos mabilis siya Parang ano lang, lutuin. danggit, di ba? Parang pwedeng chips, no? Ha? Oo. Oo, malutong naman? siya. Parang Masarap. napapansin ko, Tito Diego, si Chef Jojo, dati mahilig siya sa mga Japanese food. Oo, ngayon puro Tapos- Pinoy. Oo, ano ba ang dahilan? Bakit na napunta ka na minahal mo na ngayon ang sarili Kasi syempre sa mga biyahe-biyahe, may mga side trip, alam mo naman, adik ako sa palengke. Oo, Yan. palengke queen. Palengke ni Manay. Oo. Pag nasa palengke na ako, ayan na, nakakaisip na ako ng mga Recipe na pwede recipe, mong especially gawin. from that region, and that from that particular bayan or province. Sabi nga nila, di ba, Nakakatuwa. if you go to a province for the first time, pinamagandang gawin mo, punta ka kagad O sa palengke. palengke, From there, that's the makikita mo best. yung kultura sa Of pagkain. course, oo. Totoo pala yun. Oo. Oo. Kasi nandun na agad yung kultura. From the culture, you go to the food. Kasi walang you pagkain go to kung the walang food. pinanggalingan na kultura. Kasi Kike, pagpunta sa probinsya, fast food agad. Hindi naman. I just like to eat fast. O, di ba? Alam mo, punta ka ng vegan, tapos pupunta ka sa isang fast food chain na Oy, pero Burger Jo, invite mo na King. sila sa mga Facebook mo. Yun. Ayan. Ang FB page ko is Jojo Villaflor. Yan. IG. Si Jojo IG is Villaflor. Orange Vanilla Vanilla Confection Confection. and Luto ni Manay. Luto ni Manay. Oy, bago. Luto ni Manay. Hi, Manay. ni Sino nga ba Manay. si Manay? Ako yun. Tapos contact number ko 0905-260-3799 and 0977-451-8719. Yan. May mga gusto ko bang batiin? 0922-919-891. May mga Yan. gusto ko bang batiin your Oh. family and friends? Oh, syempre, family and friends. Tapos yung kasama ko sa sa Ilocos, si Doc Bong Navarro, yung dentista ko. Hindi ba ito yung artista? Hindi, ano siya? Bong na... Okay, game. Sa kapila. Dentista siya ng mga beauty queen. Okay. Tapos si Miss Angie Bumanlag, tapos si Drew and Gino yung kasama ko sa bahay, tsaka si Doc JC. Si Doc JC. And family and friends. True. Yung mga friendship circle ni Manay. Thank you. Sir Maraming Jojo. salamat, Chef Jojo Villaflor. Kain na. Thank you, Manay. Oo, yan. May